Ito naman sabi ni Miss Emelida. Sabi niya, Dok, ang dachshund ko, 4 years old na ang weight niya. 10.4 kilos. Obese na ba siya? Okay, depende po yan sa frame ninyo. Siyempre, dachshunds, may mga iba-ibang uh, size ng dachshunds, may mga dachshunds na malitang frame, may mga dachshunds na big framed. Tingnan niyo po yung ano niya, yung likod ng ribs niya. Okay, from the top, no? kung titingnan niyo siya from top to bottom, yung katawan niya dapat pagkatapos ng ribs dapat may pagano ng kaunte. Ayan, yan. Okay po yan kasi ang dami ko nakita mga ductions ganun. Ganun talaga, bariles. Okay, pagka yung backbone ay alam niyo yon, uh, ang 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 haba na nung ng top line niya at saka uh, obese po yon, depende po yan sa frame ng aso ninyo. Ngayon, dapat pagka nakikita niyo yung aso ninyo from the side, dapat ano, medyo visible pa yung last rib at least. Last rib or two ribs, yun po yung tamang weight. Ngayon, yung ibang mga tao po kasi gustong gusto nila, mataba yung aso nila. Ayaw nilang makita na may konting ribs yung aso nila. Which is uh, totally opposite of good, ano, yung body uh, structure. No? Parang tao din, kapag wala ka ng kurba after your ribs, ay medyo overweight ka na o kailangan mo nang magbawas. Ganun din sa mga dogs, kapag ka nag-overweight, hindi rin maganda. Kung papaanong ang pagiging overweight ay hindi maganda sa mga tao kasi nagiging prone tayo sa diabetes, nagiging prone tayo sa mga cancers, etc. Pag overweight ka, ang daming mga iba-ibang problema, makikita mo yan sa blood chem mo. Hindi na tama yung mga levels. Ganun din po sa dogs. Ano? Kaya keep your dog uh, fit fit and lean. Yung tipong hindi siya hinihingal kapag konting takbo lang. E yung tamang-tama lang yung timbang niya. Ano pa? Uh, magaan, 'di ba? din po tayo sa tao. Kapag ka-overweight ka, mabigat. Oh, pagod ka agad. Hmm, wala ka na kagad hilbi. <laughs> oh, pagka-konting lang lang, konting pagod lang eh ano na, uh, down ka na because of overweight. Masyado tayong kumakain. Marami Ganon din sa mga dogs. Pero ganito 'yan ano, you do not only control yung weight ng aso niyo by controlling the feeding, you also have to give proper feeding. Alibaw tayo sa tao no. Ah, uh, okay, konti ka nga lang kumain. Pero kinakain mo naman puro sugary foods, mga junk foods kagaya ng mga alam niyo yun, yung mga soda, matataas sa sugars. Pagka mataas kasi yung sugars, ang bilis ng fat accumulation kasi yung sugars, nagkakos po yan ng insulin pump or tumataas yung insulin levels niyo Yung insulin naman ang nagpapangyari na mag-absorb yung katawan ng uh, calories and gagawin niyang mga fats. Okay, so ito po ay uh, uh, Very important no sa dogs ang kailangan mo pakain talaga is animal meats animal uh, material hindi po mga grains kasi maraming mga dog foods ngayon ang daming naglipa ngayon ng mga bagong dog food brands pati na puro cereals alam niyo yun, yung unang-unang ingredients nila corn unang ingredients nila ay Australian cereals or wheat or iba pang mga grains tapos yung protein nila ang taas nga ng protein na naman sa soya which is uh, low yung bioavailability ng ano ng protein from plant materials parang kalahati lang ang bio um biological uh, ano niya, biological value para sa mga carnivores kasi dogs were designed by god na kumain ng animals talaga hindi plants may proteins nga sa plants pero it's not appropriate no parang uh, calcium calcium is good di ba for your bones pero kapag ka kumakain ka ng chok ba diba? yung pinang susulat sa mga blackboard dahil mataas ang calcium noon wala rin mangyayari sa iyo kasi mababa yung biological value ng calcium from chalk so, the same thing no? so you have to feed your dog the best no eto kung gusto niyo talaga ng the best SDN 42 original or SDN 42 beef meron din tayo para doon sa mga allergic sa chicken ito kasi may mga poultry to poultry meats meron tong mga bovine or or beef meats at uh, iba pa. So maganda talaga tong SDN kasi almost 80% ng formula na ito ay dehydrated meats, no? Ito yung pinakamataas, no, so far sa lahat ng mga dog food kaya gustong-gusto ng mga dogs kasi alam nilang hindi sila niloloko. Ay so, so yung daksya niyo kapag ito pinakain, only feed the proper amount. Ibig sabihin kung aso niyo ay 10.4 kilos, tapos uh, siya ay nasa tama naman yung ano niya, hindi siya obese nasa tama naman yung kanyang shape na katawan niya. You only give, mag, alam mo ko ilan, sa aso ninyo na 10.4 kilos, 100 grams per day lang. 100 grams, half a cup, less than half a cup. So ito, dahil 1 uh, kilogram ito, ito nasa bag na ganito, tatagal to ng 10 days. So magkano lang naman ito. Diba? Kaya mas tipid po kayo. Kesa kung bibili kayo ng dog food na mura nga siya per kilo, pero ang dami mo naman papakain every day, talo kayo, lugi kayo. Kala nyo nakamura kayo. Ah, daya kayo. So, eto. Eto sa dog ko, si Logan. Ayan. Siya po ay 36 kilograms ideal body weight niya. So, he only gets 350 grams per day. So, yung ganito, tatlong araw sa kanya. Pero ngayon, binaba pa ni Jepo yung aking tigaalaga. Mga... 300 grams na lang si si Logan ay parang binaba pa niya 250 so 3 to 4 days na lang. Uh, 3 to 4 days ang isang kilo ni Logan. Ganun siyang katipid. Akala nyo nakamahal kayo. Akala, akala nyo mahal pero mas tipid po siya. Mas mura po siya. Available po siya sa ating lounge.metaanimals.org. Mag-member po kayo doon para may rebates pa kayo kada bibili kayo. Or sa mga dealers and distributors natin nationwide. Pati po dito sa TikTok natin and sa Shopee Lazada. Okay, so meron din po tayong free delivery, same day or next day delivery na free within NCR and uh, dito po sa Rizal, Rizal Province. Ayan. Message lang po kayo sa amin, tulungan po namin kayo. And kung gusto niyo mag-send kayo sa amin ng pictures ng inyong aso sa Facebook natin at sasabihin ko sa inyo kung obvious ba yung aso ninyo or payat or tama lang, okay? Tapos uh, pag-usapan natin. Pwede kayo mag-send sa atin ng pictures ng inyong mga dogs. Lahat po kayo kung gusto niyo.